Mainit-init na chismis. Ashdras, obvious na in love? Para kay Andres, isang special na makatrabaho niya daw si Ashtin. Working with Ash, nakabuo kami ng special relationship and then now, nakailang project na rin kami. So it makes it more special, say ni Andres. Tinuturing din niya itong blessings. Nakakatuwa now thinking about it para isa siya sa blessings talaga. Malaking impact for me, say ni Andres na nakangiti. I'm sure kilig na kilig ang keepers sa mga sinabi ni Andres. Actually, may iba ngang nagsasabi na kapag nakikita nilang magkasama si Andres at Ashtin, ay mukha talagang in love sa isa't isa ang magka-love team.